Guys, ito na, nandito na kami sa Boracay. Yes! Excited na ako! Woo! Yes! So, 3 p.m. pa yung check-in. So, enjoy muna namin yung beach sa Boracay. Yan. So, guys, dito kami magstay. Henann Lagoon Resort. Yes! Excited ako. Yan. So, guys, ito yung pagstayan namin. Room 308. So, sa Henann. Yan. Henann Lagoon. Woo! Ito na, room rate. Yes! Yan. Oh. Wow! Wow! Yun ang una na subject. So, oh yan, as usual, meron naman siyang safety deposit box. Yun yung closet. And then, dito. Ay, doon pala. Pagulo. Ayan, edit naman yun eh. So, buksan natin to. Ay! So, ito na guys. Oh, di ba? Ganda. Oh, ito yung bathroom. Oh, syempre may bathtub. At syempre kita yung sa loob. Sa kwarto. Ito yung toilet. Ito yung shower room. See-through. O, di ba? See-through glass. Sa siya. No, kompleto na sa toiletries. Tapos, ito yung toilet. Siyempre, pag may kausap ka, kausapin mo habang ginagamit mo yung toilet. Okay, guys? So, doon tayo sa room na kita. Kita, di ba? Ayan, So, syempre, sa bedroom, meron agad mirror. Ito yung flat screen TV nila, syempre. May cabinet. Ay, dito yung refrigerator. Meron pa. Ito yung air pot. Ay, electronic kettle. Diba? Electronic kettle nandito. Tapos nandyan yung, syempre, mga coffee. Ayan. And tea. Ayan. So, pwedeng pakita. Yan. Tapos dito yung refrigerator. Ay, hindi pa. Ayan. Yun. Hindi, nakauna ko. Tapos ito yung dresser. Kompleto. Meron pa table and chair. Siyempre dito yung yes! Woo! Ay, salamat. Makapag-relax na. So, ito yung bed niya. Yes! So, meron din siyempre telephone. At ang pinaka-magandang part dito, kita yung CR. Yung kita yung bathroom. Okay? So, ito yung best part. Ito, tingin ko talaga yung best part. Diba, guys? Nakikita nyo pa, guys? Excited na ba kayo? Hindi pa ako marunong magbukas. Paano ba ito? Actually, hindi ko alam. Paano ba ito? Sliding? Wala. Ayun. Ganun pala. Ayan, guys. So, meron yung tables and chairs. Ito yung, diba? Terrace. Tapos, pwede kayo magsabit dito. Diba? Tapos, ito yung pinakaganda. Tingnan mo. Ito yung pool. Pool area. Diba? Para makita nyo, guys. Malapit kayo, guys. Diba? Kita.
Yan, later, dyan kami mag-swimming. So, yun. Sobrang sulit tong Henann Lagoon Resort. Yan. Excited na ako mag-swimming. Yes! Tsaka syempre doon sa white sands ng Boracay. So, eat! So guys, ito yung dire-recommend ng office mate ko. Korean cafe. Specialty nila. Calamansi Muffin. So try namin to. Woo! Yan. So guys, ito na. Titikman na natin yung Calamansi Muffin. Siyempre, kung may Calamansi Muffin, dapat may Calamansi Shake. Yes! Tikman natin. So ito yung siyempre famous na pastry nila. Tikman natin. Sarap. Yan yung masasabi ko. Sobrang sarap. At syempre, ito yung kukompleto yung Calamansi Shake. Yun. Yung perfect match. So, titikpan ko pa ulit. So, yun guys. Bisitahin ko na ito. Yan. Real coffee. Yan. Station. Hindi ko alam kung anong station. So guys, so pag kumain kayo dito sa real coffee and tea, so makakahanay mo ng mga artista kasi dinadayo talaga ng mga celebrity. So yung pictures ng mga celebrity, mga artista. Hindi makahanay na natin sila. So guys, ito, ine-enjoy na namin yung White Sands Beach ng Boracay. Oh, swimming! Yes! So guys, marami ditong pwedeng i-try na activities like parasailing, paddle boat, island hopping, sunset cruise, tsaka marami pang iba. So tomorrow or the next day, helmet diving. Try namin yun. Tsaka syempre iba pang activities. So watch out! So, kung meron naman kayo yung mga adventurer, yung mga mahilig sa extreme activities, so try nyo naman siyempre mga parasailing and jet ski, tapos yung meron pa UFO, yun, try nyo yun. So yun, sa mga ano naman yun, thrill seeker. Woo! Okay. So, ito na. Bumili na ako. Dito. Bamboo Market. So, para wala nang intindi pasalubong. Okay. Let's go. Yes, lamayari tayo. Hi, ma'am. Ano pa dito? Ito, ma'am. Sir, binigay sir. May mga sizes. Magkano yun? Kampo. Tapos, 600 po. Pwede sa 500.